Welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Hello, good evening. Hello ma'am, magandang gabi. Hello po, Nako, mas lalong ang labo ng iyong dating. Mas okay yung kanina na paano ka na ngayon. Anong ginawa mo? Naka-headset, naka-earphones ka ba? Pwede bang yung diretso na lang sa cellphone yung gamitin mo? Nag-headset siya, bigla nag-earphones. Oo, huwag ka mag-earphones ma'am tsaka mag-headset or earpods ma'am. Okay na kanina biglang nagbago pa Ayan, okay na po. Ayan ma'am. Yan. Ganda ng boses mo. Sige po. Yan. Ano pong pwede namin itawag sa'yo, ma'am? Super mom po. Super mom. Tama ba kami ng pagkarinig? Super mom? Super mom? Opo. Super tapos nanay, ganon? Super mom. Apo. Super Opo. mom. Ilan taon na po kayo? 32 po. 32. Sang lupalop naman kayo galing, ma'am? Basta sa part po siya ng Central Luzon. Central Central Luzon. Kagabi, Opo. caller natin, Central Luzon Luzon din din. galing. Ngayon, Central Luzon din. So, huwag na natin itong patagalin pa, no? Titan Jello at Kabisyo. Tanungin na natin, si Supermom, 32 from Central Luzon. Ano ang top secret mo? Nag-cheat po ako sa long-time best friend ko na naging partner ko na po. Nag-cheat ka sa best friend mo na naging partner mo. Tama? Kami ng pagkakarinig? Opo. Pwede mo bang ikwento sa amin bakit ka naman nagloko bigla dyan sa naging partner mo? So, single mom po ako sa 3 kong anak. Hindi po yun sa partner ko. Yung sa 2 kong sa 2 ko pong anak na lalaki, magkasunod po sila, 1 year yung pagitan nila. Iba po yung tatay nun. Tapos, yung pangatlo naman po, iba din po yung tatay. Mhm. Okay ma'am. Tapos, yung naging best friend ko, siya na yung parang sumalo sa akin nung time na ipanganak ko po yung baby ko. Siya na po yung sumalo sa akin nung time na yun. Tapos ma'am, itong best friend mo, siya yung sumalo sa'yo and then? Nagkaroon po kami ng relasyon. Na-fall ka sa kanya, tama ba? Actually, first love ko po siya. First love Ganito mo po. siya. Sabi ko nga po, di ba, long time best friend ko siya. Mhm. So, 13 years old po ako, naging magkaibigan na kami. Tapos, ito po kasi best friend ko na to, introvert siya. First crush, first love ko siya, pero hindi niya alam. So, Super Mom, base dun sa ikinukwento mo sa amin, matagal ka nang may lihim na pagmamahal o romantic feelings para dito sa best friend mo. Tama ba? Opo. Opo. Okay. So, nung nagkaroon ka ng mga failed relationships dun sa tatay ng mga anak mo, biglang mas naramdaman mo na etong best friend mo yung nagiging shoulder to lean on mo, maaasahan siya, tama? Opo. Kasi as in, hindi nahinto yung friendship namin, kahit na may mga naging relasyon ako. Baga parang bawat dumadaan sa buhay ko, nasusubaybayan niya, kasi siya yung talaga takbuhan ko ever since. Mhm. So, paano naging kayo nitong bestie mo? Mag-a-apply po ako nun sa Korea. Actually, naging mag-best friend kami, pero hindi kami halos nagkikita.
parang more on social media lang. Kasi Mhm. ano po siya eh, bahay, eskwela. Kabaligtaran ko naman, ako pasaway ako ng high school, barkada. Kumbaga parang yung daan na ang buhay namin, kaliwa ako, siya kanan. Nagkakakontakan lang kami, online, nagkikita man kami, pero hindi nagkakasama ng matagal. Kumbaga parang nagkikita lang kami pag nakita kami sa mall, oh hi, oh ikaw pala yan, kamusta? Ganun po. Okay, so paano nga naging kayo nito ni best friend? So, year 2023, mag-apply po ako sa Korea. Taga-province, parehas kami taga-province, pero siya that time, may work siya sa Manila, tas may condo siya doon. Sabi ko, kailangan ko na matutuluyan kasi ang gastos mag-apply sa Korea kung pauwi-uwi ako, province to Manila. Bago ako magpunta sa kanya, bago ako makitulog sa condo niya, nagpapalitan na kami ng mga mensahe na sweet. Nagsisend ako sa kanya ng mga picture. Baga parang nagpaparamdaman na kami sa isa't isa. Ano mga picture mga sinisend mo sa kanya? Mga pa-cute, ganun po. Mga tipong pag sinend ko sa kanya, alam kong magagandahan siya, mga ganun po. Ooh. Thirst trap, ganyan. May cleavage ba yan? Wala naman. Opo, Ay, meron nun. Ay, yung mga sexy pic, ganon? Thirst trap tawag doon ng mga Gen Z. Thirst trap? Oo, di mo alam yun. Hindi. Seryoso ba yan? Hindi, thirst trap na pala ngayon. Ako po, sinamantala ko yung pagka-inosente niya kasi talagang totally, ano bang tawag sa lalaking no girlfriend since birth. NGSB siya. Yan, NGSB kami, mga ganon kami. Ay, Tangelo. Okay, tapos, so, nagsisend-send Nung ka sa... nung palang time na nagsisendan na kami ng mga parang nagpaparamdaman, ang nasa isip na raw pala niya nung time na yun. Dahil introvert siya, hindi siya nakikisalamuha sa mga ibang babae or nagkakaroon ng time makapag-chat sa iba. Sabi niya, kung sino yung babaeng nandiyan para sa akin, sige yun na. Eh ako po yung laging nangungult sa kanya, di ginanab na raw po niya. Eh di eto na. Nung lumuwas po ako para matulog sa kanila, hindi ko hindi ko ba talaga in-expect Mm. na may something na mangyayari. You mean may nangyari sa inyong dalawa? Intimately? Opo, after a year na hindi kami nagkita. Oh, sino nag-initiate nung pangyayaring yun? Siya po. Pero, ano siya, parang humingi siya ng sign sa akin kasi magkatabi po kami nun eh. So, anong naramdaman mo pagkatapos na may nangyari sa inyo? Nagulat, natuwa, lahat ng emosyon. Kinilig ka? Opo, tapos sabi ko nga, para bang panaginip. Tapos kinaumagahan, tulala pa nga po ako. Tapos sabi niya, siya pa yung nagsalita na, tama lang ba yung ginawa ko, sabi niya. Anong sagot mo? Siya pa yung, sabi ko, oo, tama lang yun, sabi ko. Tapos umiyak pa po ako sa tuwa nun. Mhm. So, pagkatapos no na may nangyari sa inyo, ano, naging kayo Yun na po ba? Doon na po nagsimula. So, naging kayo officially? Opo. Tapos hanggang siya na tumulong sa akin makapunta ka ng Korea. Ang trabaho ko po sa Korea is singer. Mhm. Hanggang ngayon nasa Korea ka pa rin ba? Ay, hindi po. Andito na po ako sa Pinas. Okay. So, singer ka sa Korea. So, parang nag-entertain ka, parang ganon. Opo. Okay. So, nung mga pinondohan ka niya nung time na buwan ko yon. sa Korea, okay naman po kami, going smooth. Super mom. Sumusuporta. Super mom. Nung sinabi mo na sinusuportahan ka niya, paanong klaseng suporta? Emotional support? Financial support? Anong klaseng suporta binigay niya? Both po, parehas. So, sinuportahan ka financial at emotional? Opo. Kasi po tong tao na to, he's almost perfect. Walang bisyo.
mabait na anak, mabait na kapatid, mabait na kaibigan. Nasa kanya na lahat po. Minsan iniisip ko, alien ba to? Ba't mo niloko? Dahil po sa pera. Dahil sa pera? Nung makilala niya ako, simple lang po ako. Simple lang buhay ko. Masaya na kami mag-iina na nakakapag-merienda kami sa hapon. Nung nagtrabaho ako sa Korea, sa mga customer ko, parang naano ko yung mga bagay na hindi ko nararanasan before. Diba, parang nabulag ako ng mga material na bagay. Hindi ako nakontento sa kung anong meron ako, hindi ako nakontento sa anong merong binibigay yung partner ko. Saan mo siya pinagpalit? Hindi ko po siya pinagpalit eh. Oh, sino yung naging, ano mo, kalaguyo Naging customer ko po yun. sa Hong Kong? Sa Korea po. Sa Korea. Hindi, nililihis ko lang para hindi ka nila matandaan. Oh, dun sa Korea, Sige po, ulitin. Sa Hong Kong. bukod ka dun sa Korea, singer ka. 'Di ba, singer lang ba talagang puro? Opo. Hindi naman ito yung parang tinatawag na na CCA. Ay, hindi. Yung mga square, hindi naman po. Kasi Yes. dumaan naman po ako sa agency. Okay. Ito, talagang legit na singer ka sa Korea. Opo. Oh, tapos may nagkagusto sa yung nanonood doon sa Korea. Sa Hong Kong. Sa Hong Kong. Oo nga, alam ko, Hong Kong nga. Nililihis ko lang. Ito naman. O, doon sa Hong Kong, may nanonood sa'yo doon. Oh, tapos, sino yung nanonood sa'yo doon? Ibang lahing nagandaan sa Pilipinas. Ibang lahi. Ang dami mong kasama dyan, ah. Naguguluhan ako sa mga boses na narinig ko sa paligid mo, ah. But anyway, super mom. Etong nagkagusto sa'yo ay ibang lahi. Opo. Tapos maraming pera. Opo. Okay. Mabait. Nung una, Oh, so anong ibig sabihin nung una lang? nung lumaon na po, na gagawa na niya akong pagsalitaan ng masakit. So meaning nagkaroon kayo ng malalim na relasyon? Opo. Yung pag-stay ko sa Hong Kong, yun po. Di, ibig sabihin nga, Tapos- pinagpalit mo siya. Sabi mo, hindi mo siya pinagpalit. Habang Hindi ko lang po siya iniwan. Yun. bali habang kayo ni Jowa / bestie sa Pilipinas, na nasa Pilipinas, at the same time, nag-entertain ka nitong ibang lahi sa Hong Kong. Opo. So salawahan ka nung time na Oo. yon, tinutime mo. 2 time. Opo. Okay. Nalaman po niya yun. Paano niya nalaman? Sinabi ko po. Anong nagtulak sa'yo para sabihin yun? Yung mga bagay na yun. Mga kaibigan ko po kasi sinasabi nila na karapatan kong sabihin din. Dahil napakabuti ng tao, walang ginawang masama sa akin. Nung nalaman niya po yun, nagalit siya. Pero wala siyang sinabing masakit. Umiyak lang siya. Tapos ang sabi niya po sa akin, umuwi lang ako. At tigilan ko yun. Nagiging okay kami. Anong ginawa mo, super mom? Umuwi nga po ako pero Chinat mo pa rin Nung ito. umuwi po kasi ako,
wala naman din ako halos naipon. Lihim ko pa rin po yung tinuloy. Kasi sabi ko, malayo naman yun eh. Mm. Sabi ko naman ng Pinas. Wala naman na din mangyayari. Mga parang usapan lang naman yung mangyayari sa amin. Which is mali naman po yun. Alam ko mali yun. Super Mom, hindi ka ba nasasad na parang sa kwento mo, 'di ba? Or hindi ka ba nalulungkot baka isipin ng ibang tao naging user ka lang? Ginamit mo lang itong si ginamit mo lang itong si boyfriend mo para dating mo dito sa Manila, meron kang tutuluyan, makapag-ayos ka ng maayos ng papeles mo papunta sa ibang bansa. Tapos, yun nandun ka naman na sa ibang bansa, nakita mo na may opportunity na mas maraming kayang i-offer sa itong tao na to, ni-use mo na naman yun. Ngayon, yung pag-uwi mo dito sa Pilipinas, hindi mo pa rin kinat yung relationship mo dun kay ibang lahi. Ginamit mo pa rin siya. Hindi mo ba naiisip yun na parang user ako yata dito sa parte na to Naisip ko po yun. Which is yun naman po talaga. Yun talaga yung meron. Pero siguro sa hirap ng mga pinagdaanan ko po nun, hindi ko hinihiling na intindihin nila ako. Pero ba't tinuloy mo? Super Mom. Ganda pa naman ng pangalan mo, Super Mom. Ba't mo tinuloy? Masyado po ako nasilaw sa material na bagay dahil nakita ko kung gaano ko napasaya yung mga anak ko, sa mga nabibigay ko. Pwede mo Which ba is kaming bigyan ng amount kung magkano yung naibibigay sa'yo nitong ibang lahi na to? Sa isang buwan po, nasa 50K. Tapos ilang Nabayaran. buwan tumagal tong pagbibigay niya sa'yo ng 50,000? Pabagtaw-bagtaw, pero kung pagsasamahin, nasa 5-6 months. Bukod dun sa 50,000 na binibigay niya sa'yo, may mga iba pa bang regalo na nakukuha ka? Hindi po. Binabalak niya pero hindi po ako pumapayag. Kasi malalaman niya po yung address ko once na nagpadala siya ng... Gets. So, nung sinabi mo sa partner mo na nasa Pilipinas na meron kang na-entertain sa bansang pinagtatrabahuhan mo, umamin ka, lumipad ka ng Pilipinas, paano mo hininto yung relasyon ninyo nitong ibang lahi? Natauhan na po ako nung nakikita na po ng mga anak ko na kasi kilala po nila yung partner ko. Tapos doon na ako na anak ko na yung nagsabi sa akin. Kaya naman natin kumain. Ilang beses lang okay na kami doon na. Hindi mo kailangan ganyan yung sarili mo. So, ano sabi mo dun sa sa ibang lahi? O, stop na tayo, ganun, bye-bye, goodbye. O, di ka na lang nagparamdam bigla? Inamin ko din sa kanya na yung dahilan, nag-pera lang. Anong response niya sa'yo? Hindi ko na po siya nintay, binlock ko na po siya. So, nag-chat ka lang sa kanya? Okay. Okay. Tapos binlock mo na, tapos umuwi ka ng Pilipinas? Ay, hindi. Andito na po ako sa Pilipinas nung ginawa ko po yun. So hindi ka talaga tuluyang nagpaalam nung nasa ibang bansa ka? Hindi.
So ngayon, kayo pa rin ba nitong bestie partner mo? Hindi na po. Ano ulit? Hindi na. Hindi na po. Naiintindihan mo ba kung bakit hindi na kayo nagkatuluyan? Opo. Anong nangyari? At anong rason? Bukod sa may pinag-aralan siya, matalino siya, may cura siya. Mm. Bakit nga naman kailangan i-ano yung sarili niya sa ganitong sitwasyon kung pwede naman siyang kumuwala? Kahit sa huling sandali, hindi niya po ako inaway. Hindi niya. Si sarili pa niya yung sinisi niya. Ang sabi lang niya sa akin, ayos niya yung sarili niya. Matapusin mo yung pag-aaral niya. Mahal mo yung mga anak mo maging ibalik mo yung dating ikaw, ibalik mo yung respeto sa sarili mo. Mm. Ma-realize ko pala ng mga mali ko ulit na Tingnan mo. Yung anak mo ba yan? TV. TV ba yun? TV. Baka pwede naman patayin natin yung TV muna. Kanina pa kami nagtsatsaga dito. Super mom, ha? wait lang ha. Doon ka muna kala Uma ha. Nang sabi mo, iusap si mama ha. Sige na, thank you. Napaka maintindihin natin, di ba? Hello, super mom. Opo. Okay na po. Yeah. So, hindi na kayo nagkatuluyan itong best friend mo, partner mo. Anong plano mong gawin ngayon sa buhay mo? Nagsimula ko ulit. Alam niyo po, kahit wala na kami, tinutulungan pa rin niya ako sa pag-aaral ko. Bait, ah. Yan na lang daw yung maibibigay niya. Walang kapalit? Wala po. Kahit Ako na ano? lang daw yung maiayos ko yung buhay ko, kahit yun lang. Mm. Doon ako mas lalong nag-iripin. Kabila lang lahat ng ginawa ko. Tinutulungan pa rin niya po kung may survive yung buhay ko. O magpasubasta na tayo. Pasubasta natin yung best friend mo. Parang ang sarap ibenta nito, no? Mm. Baga, good catch. It's a good catch. He is a good catch. Oo, napakabuti. Mm-mm. So kung meron kang mensahe sa kanya sa pagkakataong ito, na hindi mo pa nasabi sa kanya o kung nakasabi mo na sa kanya, gusto mo ibahagi sa radyo, baka sakaling nakikinig siya sa kabilang linya o kung saan man. Minumero ka ba ng Hindi best po. friend mo? Anong message mo? Opo. Hindi ito marinig. Di naman po yung mahiling mag-social media eh. Tawagan na lang natin siya. Gusto mo i-message mo sa akin yung Viber number niya dito? Ako, ayaw niya po yun. Ayaw niya. Ay, ayaw niya. Ayaw niya. O sige, bigyan mo na lang siya ng mensahe dito kung gusto mong makapagbigay ng message sa kanya. Kahit kung makarating man to, may bulong ng hangin sa'yo. Sobra ko nang pinagsisisihan. Hindi ko hiningi yung kapatawaran mo. Ang gusto ko lang, malaman mo na sobrang nagsisisi ako. Kahit mahirap, kahit malabo, hihilingin ko pa rin sa Diyos. Yan lang po. Alright. Thank you so much, Super Mom. Sana kahit papano nailabas mo yung bigat ng nararamdaman mo sa pagkakataong ito. And sana, lahat ng mga nangyari, lahat ng mga lessons na dapat matutunan doon sa mga nangyari na, naging desisyon mo at aksyon mo sa buhay,
ay maging leksyon, diba, o aral sa iyo na baunin mo araw-araw. Opo. Salamat. May gusto ka pa bang sabihin? Salamat po. Yun lang po. Thank you so much, Super Mom. Ingat ka lagi. God bless. Bye. Ano man sabi mo? Nasa kanya na ang lahat. Kumbaga, ginto na. Pinakawalan pa. Yung nasa ginto ka na. Pumulot ka pa ng tanso. Minsan hindi talaga basihan ang dami ng pera ng isang tao para siya ang piliin mo. Totoo naman. Pinakamahalaga talaga yung ugali ng isang tao. Totoo naman. Yan ang tunay na kayamanan, dude. Totoo. Ang karakter ng isang tao ay ang tunay na yaman ng tao. At hindi kayang bilhin Ng kahit sino man. ng kahit sino man. At hindi yun napipeke. At hindi yun, overnight natututunan. Oo. Rooted yan pagkabata pa lang. Yes. Establish yan. Yes. Ganun ang karakter ng isang tao. Kaya nga kung pipili ka raw ng partner mo, between compatibility, character, or sabihin natin bank account, or laman ng, or financial status Yes. ng tao, pick the person who has a good character. Tama. Kasi kahit ano pang mangyari sa buhay ninyo, nandyan lang siya. Tama. Susubukan niyang maging mabuti para sa'yo. Ang hirap maging masama kapag sobrang bait ng partner mo. I mean, nakakagawa ka ng masama, pero yung guilt pagkatapos mong gumawa ng masama, lalamunin ka eh. Yun yung hindi magpapatulog sa'yo. Tama. Wala lang, nakakahinayang, no? Nakakahinayang na nasa king size bed ka na, pumapag ka pa. Ganda na nun eh. Biruin mo yung ganong klaseng friendship na simula pa lang pagkabata, nandyan na siya, tapos biglang nasilaw ka sa pera. Or natuwa ka dahil may isang tao nakapagbibigay sa'yo ng maraming pera. Tinrade mo na yun. Yun nga eh. Super mom, super mom, super mom. Paalala natin sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Pakaisipin nyo maigi yung ite-trade off ninyo pagdating sa relasyon. Tama. So kung pipili ka between 5 minutes of pleasure compared to a lifetime of pain, or sabihin natin 5 minutes of discomfort Mm-hmm. kumpara sa lifetime of happiness, Yes. doon ka na sa may discomfort ka, hindi ka komportable, pero alam mo na payapa ka panghabang buhay, tsaka masaya ka. Tama. Kaysa dun sa pipiliin mo yung sabihin nating 30 araw na masaya ka, na naibibigay lahat ng gusto mo, na komportable ka, pero panghabang buhay mo namang pagsisisihan at panghabang buhay na sakit yung daladala mo dahil sa maling desisyon mo. Yes. Agree. May gusto ka pa bang sabihin? Wala lang. Ang aral lang dito, matuto tayo makontento. Napakasimple. Makontento tayo sa anong meron na tayo at dumating sa atin. At palaguin natin kung anong meron tayo. Huwag ka na maghanap ng puno agad. Kung binigay sa'yo ng may kapal, buto, palaguin mo. Patubuin mo, alagaan mo. Gawin mong halaman, bigyan mo ng bunga. Diba? Gawin mong puno. Pero matagal na proseso yan. Kailangan mong tiyagain. Huwag kang maghanap kagad ng puno, pero hindi na pala magbubunga yung puno na yun kinuha mo. It means, kung iisipin lang natin,
Huwag kang kumuha ng akala mo panghabang buhay pero pangsamantala lang pala at mahihirapan ka tulad ng sinabi ni partner. Kumuha ka nung handang samahan ka pang hanggang dulo. Oo. Yung mga good catch nga. Yes. Mga good guys, good girls. Panghabang buhay talaga na pagsisisi yan eh. Tinan mo yung mga ex natin, di ba? Sising-sisi sila ngayon. Si Titangelo, hindi ko pa pala pwede ma-vouch si Titangelo kasi hindi ako sure. Sising-sisi ako ngayon. Ikaw pala yung nagsisisi, no? Hindi, sising-sisi sila ngayon. Diba? Kasi kapag ginawa nyo talaga ng masamang mabuting tao, Yan. yung walang ibang ginawa kundi magpakabuti sa'yo, Yan. ikaw talaga yung talo eh. Tama. Kasi pinakawalan mo yung taong sa piling niya panalo ka. Tama. Ipinatalo mo yung dapat sana panalo ka na. Ay nako. Anyway, kabisyo, matututo na lang talaga tayo sa buhay. Kaya, we move on and learn our lessons. Landi pa more. Charot. Anyway, sumapit na yung oras para kami magpaalam. First ever in the history of September 2025, magpapaalam po kami right on time. I mean, hindi ito yung regular schedule talaga namin, but grabe to, 11:57 ng gabi. First time na hindi tayo umabot ng 12 midnight, dude. Pero syempre, eto, nagpapahabol ng bati si Marvin Bautista muna. Yang Francisco, Demil Champ, and the gang na naka-live ngayon sa TikTok ay nakatutok sa atin. Maraming salamat po sa inyo. So, nakapiling po ang Basa Princess DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.